Hi, good morning. This is Ella, and I'm calling on behalf of. Is this Mr. John Smith? Hi, everyone, and welcome back to my channel. So, for this video, I just want to give some insights on what I actually do for a living. Kasi may mga relatives din ako tsaka mga ibang friends na hindi nakakaalam kung ano nga ba yung work ko, tungkol saan nga ba ito, tsaka paano nga ba ako kumikita ganun para sa, alam mo yun, para magkapera. Ano nga bang ginagawa ko para magkapera. So gusto ko lang din i-share kasi malay mo may ma-inspire din ako dyan na mga aspiring na work from home, ganun. Pero hindi lang nila alam kung saan sila magsisimula, anong mga kailangan nila, ganun. So, I'm making this video for you guys. So, right now it's, anong oras na ba? It's 7:12. Kita ba? Ayan, this is 7:12 na. And my shift is at 7:30, kaya i-ready ko na, isa-set up ko na ang aking mga kailangan. Ano ba yan? Hindi ko pa mapuli. Okay. So, first off, since my time pad, binubuksan ko na agad yung laptop ko para makapag-ano na siya, makapag-ready na din siya, kumbaga. So, sa work ko, ang gamit ko sa work is laptop, ganun, laptop. Basta may laptop tsaka internet ka, alam mo yun, pwede ka nang mag-start na mag-work from home. Kung wala din naman kayong mga experience pa sa mga ganitong linya ng work, meron din naman yung mga, alam mo yun, yung mga jobs din na work from home na hindi naman nagre-require ng mga experience, ganun, hindi nagre-require ng experience. So, pwede din naman. And as you can see, ganito lang yung setup ko, guys. Ganyan. Ganyan lang. So, may desk lang ako, yung laptop, yung mga gamit ko dito. Tapos, kung wala kayong mga gamit pa na talagang yung parang sabihin na nating kompletong gamit, ganun. Okay lang naman yun. Okay lang, hindi naman required na kailangan maganda yung place, maganda yung office desk mo, mga ganun. As long as conducive pa rin naman siya for working, at saka as long as nagagawa mo naman ng tama yung work mo, nag-exceed ka naman sa expectation ng clients, ganun, nagde-deliver ka naman ng result, it's alright. It's all about performance naman, hindi sa mga, alam mo yun. Kasi, oh, ayan, yung chair ko, monoblock lang, monoblock lang, kasi kahit ginagawa ko na to ng almost 2 years na. Ay, sorry. So, kahit ginagawa ko na to ng almost 2 years na, wala pa rin akong chair, office chair, or whatnot. Kasi, syempre, may mga bagay tayong kailangan i-prioritize. Alam mo yun. Kung pwede namang monoblock, bakit hindi? Hindi naman required na dapat ganito, ganyan yung gamit mo. Hindi naman ganun. So, carry lang yan. Basta may upuan ka, comfortable ka naman na mag-work, then it's alright. So, set up po na lang muna itong aking mga gagamiting tools mamaya. So, yun nga. So, sa work ko, yung client ko kasi is from the US. Sa East Coast sila banda. So, kaya gabi yung work ko kasi yung time zone nila ang sinusundan namin. Eh, sa East Coast, time zone nila doon, Eastern Standard Time. So, ibig sabihin doon, kung umaga natin, gabi nila, kung gabi nila, umaga natin, ganun. So, nahuhuli sila ng 12 hours. Kasi, say for example, ngayon, it's 7:15 p.m. Sa kanila naman, 7:15 a.m. ng July 12. So, papasimula pa lang yung araw nila doon. Kaya, ganun. Ipu-pull up ko lang muna yung aking application para makapag-attendance na ako. Tama, ito yung
isa sa mga advantages ng work from home. Kasi, unlike kapag ka nag-office ka, ganyan, kailangan dapat like 2 hours before your shift, dapat gising ka na, dapat nagre-ready ka na, ganyan, maliligo, mag-aayos, ganyan. Unlike pag work from home, kahit, let's say, 30 minutes before shift, all good na yun kung wala ka namang gagawin na ano important prior to your work or prior to your shift, ganun. Tsaka, hindi ka na nahahassle sa traffic, hindi ka na nahahassle na mag-antay ng sasakyan mo, ganun, papuntang office. Kasi, babango ka lang o mag-inat-inat konti, mag-ayos-ayos para maano yung katawan mo din, ma-ready din yung katawan mo bago mag-work. Ganun lang. Pero yun nga lang sa mga, alam mo yun, sa mga extrovert nating mga friends, eh, quite challenging ito kasi nga, wala kang work. Wala kang social life sa work. Parang ganun. Kasi, syempre, work from home ka lang, ikaw lang dun. Ganun. Pero, mas marami namang advantages kapag ka, ano, pwede ka din, pwede ka namang makipag-socialize after ng work mo eh, or sa off mo, ganyan, labas-labas kayo with friends, para naman, makaano ka ng fresh air, ganun. Kaya, airy lang yan, kahit work from home. Na pala, so, yung work ko is, ano, I work as an ISA, so, ibig sabihin nun, internal sales agent, kaya magdamag akong nagko-calls, ganun. Naghahanap ako. Since yung work ko is sa real estate, so, bale, magdamag, naghahanap ako ng, nagdadial ako para maghanap ng mga interested na sellers, ganun, ng properties. Yun yung major responsibility ko dito sa work, is yung magtawag. Magtawag at kapag ka meron akong hanap na interested na seller, ganun, sinagsiset lang ako ng appointment nila ng client ko, ganun, ng face-to-face, or since ngayon COVID, pinapractice nila, pati din sila nagpa-practice din ng social distancing, kaya meron din kaming offer naman na virtual consultation, mga ganun, virtual appointment, mag-video call sila. Okay, so nakapag-send na ako ng aking start of the report. So next na gagawin ko is mag-generate muna ako ng data para habang mag-generate mamaya pa habang nag-e-export at habang hindi pa naman time, gagawa muna ako ng aking lemonade. So, itong room na to is room dati ng kapatid ko nung nag-aaral pa siya. Pero since graduate naman na siya, at nandun na sila sa province parehas, nag-work, ako na lang natira dito. So, ginawa ko na parang office, ganun, home office. Or, ano, basta dito na ako, sinet up ko na lang na dito na ako mag-work, ganyan. Para naman mas, alam mo yun, parang hindi na ako dun sa room kung saan ako natutulog mag-work, para mas maayos naman ang aking location. Pero yung mga aspiring dyan, hindi naman, yeah, again, hindi nyo kailangan ng mga, ng office, home office, ganun. Hindi naman, like, 100% na necessary, ganun. As long as meron ka naman na, like, space na kung saan pwede kang mag-work, yung hindi ka naiistorbo, ganun. Walang dumadaan-daan sa likod mo, mga ganun. Walang mga nagsasalita sa background. Pwede na yun na start. Pwede na kayo dun mag-start. Kasi hindi naman expected na kapag ka nag-apply ka, eh, dapat lahat, kompleto ka, lahat, dapat, like, meron lahat. Alam mo yun, yung hindi naman kailangan na talagang fully furnished, kumbaga, na office. Siyempre, kapag nagsistart ka, lalo kung hindi ka naman talaga sa ganitong linyahan ng work before,
hindi naman kailangan yan. Basta makapag-work ka ng maayos, makagawa, makadeliver ka ng results. I mean, that's alright. Kumain na rin ako kanina. Bago ko mag-start mag-video, kumain na ako. Para ready-ready na. Uploading na. So, while uploading, meron pa naman akong natitirang minutes. Magre-ready muna ako ng aking lemonade. Kasi, since nagkakos naman ako magdamag, kailangan ko talaga ng something na maiinom, ganun. Eh, maganda naman yung lemon at saka honey. Kasi, marami din naman siyang health benefits, ganun. Good for our immune system din naman. Kaya, yun ang ginagawa kong inumin ko kapag mag-work. So, ito, dalawang lemon sa isang ganito. Nagamit ko na kasi ito kanina eh. So, dalawang lemon, tapos isang tablespoon, full na tablespoon ng honey. So, ito yung ginagamit ko. Honey, padala ng auntie ko na nasa abroad. Hindi ko nahuhugasan yung baso ko kasi kanina ko lang naman nagamit. Parang i-refill ko lang. Kasi, kapag ka... Kasi bago din ako mag-lunch, ganun, or bago ako kumain, umiinom din ako para diet. Para hindi masyadong makarami ng kakainin. Para controlled ang ating pagkain. Honey. Paubos na nga eh, oh. So, ito. 1 tablespoon na full. Itong lalagyan ko is actually lalagyan siya ng milk tea na tinakeout ko lang. Eh, instead na itapon ko, since recyclable naman, ginagamit ko na lang ulit dito sa bahay. Okay. So, meron na tayong apple tsaka lemonade. Balik na tayo sa ating workstation. So, basically, that's what I do pag nagsistart or bago ako mag-start mag-work. So, habang maglo-load, ganyan, nag-prepare na ako. So, let me see if ano nang meron dito sa akin. Okay, so uploaded na siya. I-prepare ko na lang. Okay, guys. So, dito ko na nga i-end ang video na ito. I hope may na-inspire tayo dyan. At kung gusto nyo mang i-try, i-PM nyo lang ako sa mga nakakakilala sa akin. I-PM nyo lang ako, i-message nyo lang ako, or mag-leave kayo ng comment para mabalikan po kayo at makatulong man kahit papano. So, thank you so much again for your time today and I'll see you next time. Bye-bye!